Okay, good afternoon class. So wala man ta nag-meet atong last Tuesday. So as promised, nagbuhat ko og lecture video. So basically, ang naaani is just the continuation sa katong last na to nga discussion. Okay, so untanag nakasubmit mo sa inyong activities. I know na medyo lisod to. And gituyo ko to just to test o kinsa sa inyo ang nanay idea daan ug kinsa ang wala pa jud. So basically kung but unta nagamit ninyo inyong na-learn tong last nga lecture about pseudocode. So we will have more of that para ma-practice gyud mo sa pseudocode pa lang. Para pag abot gyud sa code, no, di na mo maglisod. Okay. So, last, we were discussing about um, designing algorithm and pseudocode on sequential, selection, and repetition. Now, let's proceed to flowchart. Okay? So, flowchart is, mura ni siya pseudocode, but in a visual format. Visual format meaning mas makita siya, masabtan siya sa pagtanaw pa lang. Using shapes, no? Using kaning mga triangle, arrows, and circles. So, mo ni sila ang element sa ato ang flowchart. So, kung atong i-compare si pseudocode ug si flowchart is much acceptable siya. Kaya mas standard siya compare sa pseudocode. Because pseudocode, pwede naman mo magamit-gamit ito yung mga terms, pwede naman magsulat gamit inyo ang kaugalingong language, pwede naman magkanang, personal rabali ang pseudocode. Para lang masabtan nimo o masabtan pod sa uban nga kana bitong imo pong explainan, no? Sa uban nga kanang imo explainan ug unsay nasa mo pseudocode. Pero kaning flowchart, internationally standardized kini siya. Kung unsay itsura mo, unsay gamit mo, dyan na ang iyahang gamit sa tanan. So, miskin pa unsay language, miskin pa Tagalog or Bisaya, or miskin pa Tagalain siyang nasod, as long as kagamit ka og flowchart to explain your algorithm, masabtan. Okay, so here is an example of a flowchart na sequential. As you can see, to start a flowchart, we use this small circle. Pasabot ani mag-start. Napoy uban nagagamit gyud sila og kaning square nga nakabutang start. But kasagari jud usually mag-start ang ato ang flowchart gamit ning gamay nga circle. Afterwards, to show the flow sa ato ang dagan bale sa ato ang program, no, sa ato ang algorithm, magamit ta og arrow. So kung aha to nga arrow naka-point, mo to'y sunod na ma-execute. And also kaning rectangle. Okay? So you can see kaning rectangle are statements. So it can be any executable statements ang naa sa rectangle. Okay. So here we see sa sequential nga example, no? Diri sa ato nakita, we see na ang algorithm adds, no, or finds the sum of two numbers. So here, pasabot ani, pinakauna niya nga sequential nga gi-process is enter two numbers. So it can be either pwede siya moingon dira og print, no? Sorry. Print enter two numbers. So pasabot giingnan niya ang user or iyahang gi-prompt ang user, no, na inigawas nga message sa user nga kana enter two number. Pwede sad na, no? So pasabot iya lang gisugo ang user nga oy pag-input og duha ka number. Ana. The next process unsa may sunod? Of course, ang sunod is pag-input na. Mo input naman gyud ng user, di ba? O gisugo man nimo ang user nga pag-input og duha ka number, di mo input gyud na siya duha ka number. Now, ang mahitabuan na is sa pag-input niya, aha mo sulod. No? So, mo ni siya karon ang sunod na process. Ang sunod niya nga step sa algorithm is katong
katong input na iyahang isulod na bale, iyahang i-record. So, muna ni karon ang next, ang sunod is si input A, sa ato pa iyang gikuha si input A, ug iyang gikuha si input B. Iyang gikuha ang pinakauna nga number nga gi-input, gibutang niya kang A, niya ang kaduha, gibutang niya kang B. Okay? So, nagsunod-sunod siya. As you can see, wala siya nag-as, asa na kana? Kanang kana bitong nag-coexist. Bali, wala sila nagdungan, nagsunod sila. Again, when you're, ato mo review ta sa algorithm ha. Algorithm is step by step. No? So, kung moingon lugar ka nga, wala such thing as multitasking sa atong algorithm. Kumingon ka nga nagpagmata na ako, nag-cellphone ko o niya naminaw kog sounds. Kana siya duha man na ka process, duha man na ka murag activity. So dili na nimo ah, kanang mabuhat at the same time if nag-describe kag algorithm. So mag-describe kag algorithm, sunod-sunod yun na step by step mo na nahitabo diri. No, as you can see, di man na mahitabo nga mo input siya og duha ka number at the same time pas siya 1 ug 2 enter, di ba? So nagi na siya step una niya isulod ang una nga number, nya sunod din next nga number. Okay. So muna siya ang step by step. Again, mali na nga flowchart if for example, paggawas diri duha ka book ang arrow ang nigawas. That is wrong. Okay? Rectangle kani siya mga statements, only one arrow come out or come in ani nga mga statement. Okay ba? Pwede sa duha ka araw mo come in pero isa ra gyud na ang mugawas. Okay. So here, input A, input B, pagkuha niya sa duha ka input, iyahang gi-add and then we have here the sum na dayon. I-print na dayon niya ang sum and then once mahuman na nga itong program, unsa may mahitabo, moadto siya sa end na or terminating na sa atong code. So, again, it is represented by a small circle. Dili lang sila parehag size, pero the size doesn't matter as long as it's a small circle. Okay. So, ingana ang sequential, sunod-sunod ra. Each statement done one after another. Each expression done one after another. So, that is a sequential flowchart. Keep this in mind kay again, activity na po ko ani. Okay. Next is, ang sunod sa sequential, the selection. Okay, kaning selection, as you can see, nanatay bago nga entity, no? Kaning diamond. Na? So, kaning diamond represents a decision. Unlike sa rectangle, ang diamond pwede duha ka arrow ang mugawas sa iya, ha? No? That arrow can represent either true or false. That is the decision or the condition, no? Result sa condition nga nasa ato ang diamond. Here, as you can see, nag-start ang flowchart. So, for simplicity, wala na nako gibutang diri wala na gibutang diri giun sa pag-input, giun sa pagkuha, no? Basically, nga nilang gihapon na yung itsura before tani adto diri sa diamond. Munang na nasulod ning grade. Okay? So, imagine lang ninyo nga nato yung mga additional steps diri para makuha ning grade. Pero for the sake of showing ug unsay naa sa selection nga flowchart, a selection flowchart should have this entity kaning murag diamond. So kasing sunod sa diamond are the conditions. So condition meaning it can be answerable by true or false. So here sa sulod na nga condition we see that if the grade is greater than or equal to 60, sa ato pa kung ang gi-input na grade is mas dako pa siya or equivalent siya kang 60, duha ra man ginay kapaingnan. Oo or dili, di ba? True or false. So if it is true, mo print siya og pass. So ingon niya ang user nga uy nakapasa ka if your grade is greater than or equal to 60. However, if dili unsa man sa may asa man siya moadto. As you can see, mo diretso siya sa termination. So walay mahitabo if mo false, wala siya i-print. Okay? So,
you can also add more to this. Pwede mo mag-add rin ka na additional rectangle and such. Kamo na bahala. Basta kay duha ka book ang pwede direction sa code if naamoy selection nga entity sa inyong flowchart, no? Kung say mahitabo if true, o kung say mahitabo if false. Again, this can be nested. So, pwede sa after aning print, magbutang na pod mo diri og diamond, and then another na po diamond, and so on and so forth. Depende na sa inyuhang dagan sa algorithm. Okay? Okay ba? Nakagets? Okay, so next. Next is this is another example of the selection flow chart. As you can see, no, diri unlike diri, nahitabo sa true, yung giprintan og past, tapos pag false, nagdiretso og terminate ang code. Here, nahitabo if pass og fail, no? Both nagprint siya. Okay? Both nagprint siya. Kung pasar, print siya og pass. Kung bagsak, mo print siya og failed. Ang nahitabo ani is that after siya mag-print, mo terminate na dayon. Ma'am, duha lagi na kabuk yung termination. Miskin ako wala ko kagets nga nung duha niyang termination. Siguro para ma-plus-star lang. I think the purpose of this is para ma-plus-star lang siya. No? Okay, also kani day tuod, no? Kani makita ninyo diri nga circle. This is used if inyuhang iisa ang duha ka arrow. So as you can see, gamit din niya pag duha man ni ka arrow, iyang gisulod diri para isa na dayon ka arrow pagkahuman diri. Sa ato pa nagtagbo ang ilahang process. So after aning duha, no, if either kani or kani, the same ra ang mahitabo afterwards, no? Kay nagtagbo man sila. So ingana siya ang iyang presentation. Pwede ra sad actually wala na ning diriya since end naman pwede na nin siya i-represent as ending. Pero if ever na pay mga process mahitabo after ani nga condition, pwede ninyo siya idungag diri dapit o diri nga part dara. Kay since ano naman kaning isa naman sila. Pareha na magmahitabo after ani, no? After either of this, pareha naman dayon ang process. Like for example, after you print past, kay nakapasar siya, maingon na dayon siya diri nga goodbye and thank you. So maingon na din siya diri mo print siya diri goodbye and thank you. Unya mo po mahitabo failed, di ba? Kung mo print siya og failed, mo po dapat ang mahitabo pag mo exit, maingon po siya og goodbye and thank you. Very excessive naman or marag redundant na if pagkahuman diri mo ingon siya og goodbye and thank you nya diri apod goodbye and thank you gihapon parehara. So since parehara man og process after, so isa na lang ninyo and you put that here. And to combine these two process, no, two process flow, magamit mo aning gamay na pud nga circle. Mura siya connector kumbaga. Okay, so nakagets. If you have any questions, i-send lang sa ako sa Messenger pag chat lang mo. And then magklase man ta karong Friday, hopefully kung okay na mo internet. Karong Friday magklase man ta. Ako ra pud ni siya murag mga ira pud ko pangutana sa inyo. Dapit ani ang wala ninyo na sabtan. O pwede sa ta mag-activity karong Friday, no? Activity nga kanang online. Okay, so here, the next is the repetition. Kani siya, medyo tuyok-tuyok lagi na, ma'am. Yes, kay repetition man. No? So, nagyapon tayo diamond. Diamond again represents condition sa atong algorithm. And of course, sa repetition, nagsalig man yun na siya condition. If the condition is met, mutuyok siya or mubalik siya. If not, mo terminate siya. As you can see, mo man ang gibuhat diri no? Here, we see if the product is less than 1,000. If it is still less than 1,000, kung true, mutuyok siya na pod. But the product is updated. Ang value ni product is na update. That is ni times 2. No? As you can see here. So, for example, the product initially is equals to 50. Now, nisulod siya dire, 50 is less than 1,000. It is true. Sulod siya dire. Okay. Now,
Atoy times 2 si 50, nahimo na siya 100. Muna na karon ng bago nga value ni product. So once mo balik siya diri ang i-condition nato diri is 100 na, dili na katong 50 kay na-update naman na ato ang product value diri. Okay ba? So here, na-update naman natong product value, nahimo na siya 100. Motuyok na pod siya, i-times 2 na pod niya, nahimo na pod 200. And then here, 200 na pod. And then, it is still true, di ba? Because 200 is less than 1,000. So, magbalik-balik ra na siya hangtod, mahimo og unsa man. Mahimo og 200, 400, 800, I guess. Yes. Kung 800 na times 2 is may mo naman siya 1,600, no? So, hangtod, no? Hangtod na nga atong product is less than 1,000, magtiktik ra gyud ni. But if more than 1,000 na siya, mo terminate na siya. As you can see mo, wala na dayon. Muundang na ang atong looping. So, as you can see, no, sayo na ra siya sabton ang kani, kay magtiktuyok man siya. Ma'am, wala lagi siya nagamit og circle diri. You can use circle there. I think wala lang tingali na kaligtaan lang. Pero pwede mo magamit niya og gamay nga circle since it connects, no? Iya mura magi-connect niya ni nga line. Kani nga arrow og kani nga arrow. Okay, so na by question. May question. Kung na may question isulat karon dayon, no? Tapos ipangutana sa ako sa Messenger as soon as possible para di na mawala sa inyong hunahuna. So that is how you write or create a flowchart. Oh, okay. Again, it is very important because in the future, if I ask you to code or to give me a program of something, I will be asking also the flowchart para masabtanan nako ang dagan sa inyong code before looking at your code gyud mismo. Because kung nga naman gud ang pamahit, masali na ko siya ma-checkan. Kaya at least nakabalo ko ay nga niyang dagan sa iyang code. So pagtanaw na ko sa inyong program gyud nga C nga file, at least nakagets na ko nga dapat ingana. Okay? So that is the our short discussion on flowcharts. Now after flowcharts, sa naman, hapit na tamahuman sa itong topic 1 is the introduction to C programming na. No, so hapit na gid ta sa kanang pinakauna nato nga C nga code. But before we program in C, mag-intro sa ta sa C programming. Okay? So, kita as human beings, we learn new languages, no? As much as possible. Itong bata pa ta, we learn Visaya, and then we learn Tagalog, and then we learn English. Diba? Multilingual man ta mga Bisaya. Tulog kabok na to na hibalaan na language, no? Unfair kay ta sa mga Tagalog duha ra na ilaha ato atulo napayuban sa inyo nga upat di ba kay uban taga Surigao lahi pa pud na ilang language or taga laing lugar, no? So ingana. So here, in learning language, we as human being, for example, sa English, we first familiarize the alphabet. So A, B, C, D, E, until Z. Ato sa na familiarize. After we familiarize the alphabets and ang ilahang sounds, no? Like parang ng bata pa ta, 'di ba? Baby pa. Sige ta og ingnon ni mama A, B, ana C. Okay, what's the sound of A? 'Di ba? Para ma-familiarize gyud. Next is ang words. So, unsa to nga mga words ang mabuo gamit ang alphabets. And then afterwards, we learn about sentences. So, when we are familiar with words, we can then construct sentences. No, using of course our knowledge on kanang familiar na ta sa mga grammars and stuff. 'Di ba? Kay miskin kaning mga baby, kaning mga bata, mga 1 year old, 2 years old, basta lang permiti sila makadungog og English, dali ra kay na sila makastorya og English. So, dali ra din kay familiar naman sila sa mga words, 'di ba? Familiar na sila sa mga order sa words, sa grammars na panggamiton. Kay sige man sila kapaminaw. So, here makabuhat na din sila like sentences. And then after of course the sentences, paragraphs na dayon. Tag-as na dayon kay nga mga statement. Pwede na dayon nila mastorya. Now, it is similar sa tong C nga language. Okay? So, una,
mag-learn sa tag alphabets, no? Sa C, unsa man ning mga alphabets sa C. So the same, na may ABCD padung Z sa C, makita man na nato dira sa C nato, digits and special symbols, no? Kaning makita nato sa keyboards nato, ang kaning mga at, sharp, kana mga numbers and such, part na siya sa vocabulary or dili vocabulary sa alphabet, no? Marag alphabet sa C. So kana ato nang i-familiarize. I think familiarize na ta since unlike you, no? Kay kamo sayo mo na na-expose sa inyong generation, no? Sayo mo na-expose sa murag tigulang naman jud ko good. Come on, sayo mo muna expose na mga keyboard, kaning QWERTY nga order sa keys, sa kaning sayo mo na expose sa computer, sayo mo na expose sa cellphone nga kanang smartphone, and so familiar na gid kay mo ana. Di ba? Sa kami manggod na batch sa una, first year ko, napagid may mga classmate, wa pagid sukad nakahawid og computer. So, imagine na no, murag wala pa yung mga hanaw sa amo nga batch sa una. It's because it's very rare nga na computer niya. Internet cafe, ang oras at nga time, tag 20, 25, isa ka oras. So, yeah. Millennial talk. Anyways, afterwards, kay familiar naman mo ani, no? Di na ako maghisgot because I think you already know this. Next is constant variables and keywords. Muna siya ang ginatawag nga words sa C. Okay? Constants. So, kani silang mga words na dili ma-change. Constants man. The variables and the keywords. So, variables are the name of your, or the, ako na nang i-introduce. But basically, muna silang murag words sa ato ang C. And then once you know this, constants, variables, and keywords, you are familiar with that. You don't have to memorize them. Familiarization is very important in C. Next is instructions. So, makakonsak na din kag instructions once, of course, familiar na kaani nila. 'Di ba? So, once nakakonsak na kag instructions, na din kay program. So, that is instructions meaning murag executable statements isa-isa line. So, makabuhat na din kag tibuok program. 'Di ba? That consists of many instructions. So, that is how learning in C works. Mura gyud kag nag-learn og another or new form of language. So, here are the symbols allowed in C. So, these are the symbols ang pwede nato gamiton sa C. The alphabets, the digits, and the special symbols. You're familiar with that already. Next is the constants. Constant is an entity that doesn't change, and variable is an entity that may change. Sayo na kayo kung definition, no? Constants are value nga di gina siya entity nga dili gina siya bag-o sa entire run sa inyong program. Di na ma-change ang value. Kung 5 siya sa sugod, 5 siya until the end. Ana ang constants. Okay? Variables are entities that may change. Mag-change ang iyang value. Kung 3, pwede siya mahimog 2, pwede siya. Depende na sa dagan sa inyong algorithm. Here in the image below, we see a very simple illustration that represents computer memory. Okay? So, here, for example, memories has mga kaning mga location, no? Mura na sila ging-ani na yung mga blocks. Now, if you want to, for example, kato ka ganina, gipa-input matag duha ka number A ug B, di ba? Aha to masulod. Masulod gito sa memory. Value ni A ug value ni B mabutang sa memory. So masulod siya diri no? As imagine this as your memory. Now, of course, para makita na to siya utro, dapat na siya name. Dapat na siya pangalan. So, you can name them A, you can name them B, para itong gibuhat ka ganina. In this example, it is named X. No? So, here, we have a variable. Muna siya ang variable nga na value 3.
Ang name sa variable is x. Now, in the entirety of the program, pwede man na ma-change ang value because it's a variable. So, pwede nga ma-change nimo siya into 5. Pero, dapat na siya variable name, na siya pangalan, which is x. So, munang it is important nga, munang mga variables na gina sila ay pangalan to to locate ug aha sila nagstay or as sila na store sa memory. Okay? So, that is it. Um, okay, so this lecture video will be just 30 minutes lang. The reason is that mas paspas manggod ang dagan sa lecture if gi-lecture video na ko compared sa actual na class. Kay sa actual na class, mangutan naman ko, manguan man ko. Pero sa lecture video, dili manggod. So, 30 minutes lang sa puta para di pud mo overload sa inyong brain. Okay, para dali ra pud ninyo mga magtanaw afterwards mga activity naman dayon ko. Harsh ka ayo ka ma'am, sige ra kag activity. Naman na practice makes perfect. So, here are the types of C constants na atay primary ug secondary nga mga constants. So, primary constants are integer constants, real constants, and character constants. Okay. The secondary constants are array, pointer, structure, union, and enum. We will not be discussing this as for now, but it is important that you are aware that these are secondary constants. So this kind of constants is advanced na siya sa C. Usually, nanani siya actually sa ITE 13. Wala na siya diri sa ITE 12. Medyo advanced naman ni siya nga topic. Okay? So, muning secondary constant. But first, sa karon, I will just be discussing the primary constants. Okay. So, first constant is the integer constants. So, kaning integer constants are those values or variables. Marami gyapon variables ang constants actually. But the difference is that dili ma-change ang ilahang values. So, the rules in constructing an integer constant is first, must have at least one digit. Okay? At least one digit sa ato pa one. Dili siya pwede wala. Diba? So, it's obvious. Yung sound niya pagka-integer if wala digit nag-exist diha. Next, it must not have a decimal point. Integer, if you are not aware of what integer is. Ma'am, unsay integer? Okay, integer are those numbers that don't have decimal points. Kanang whole numbers, yeah. Those are integers. So, sa ato pa, when creating an integer constant, wala dapat point. And then, it can be either positive or negative. Kung walay sign, then it is presumed as positive. Okay, nasipyat ko diri ako na siya. Change. Okay, and then no commas or blanks are allowed within an integer constant. And then, these are the allowable range of constant. Nagdepend na siya sa memory sa inyuhang computer. So, this is a standard. Ang gikuha ni ako nga libro, sa karaan naman nga libro, 2000. 2006, 2010, di ko sure. So, kani karon mas dako na karon ang makaya sa computer. I did not bother to search it up, but if you are kanang curious, you can look it up og unsa na karon ang pinakadako nga range o pinakagamay nga range sa integer gamit ang mga kaning mga bag-o na to nga mga computer models karon. Okay? Okay, so next is a real constant. So reals are katong na mga floating points, no? So so it can be must have at least one digit gihapon. It must have decimal point. It could either be positive or negative. Default sign is positive. No commas or blanks within the real constant. So siya ani. Okay? And then duha din no. There are two forms in real constants. Exponential and fractional. Ingani ang fractional. Ang exponential is na siya e. Okay? Mura siya og, ay wala di ko nang butang example. O mura siya ingani. Ingani siya. Na siya e. Because nga na exponential man na may exponential na form para dili kay taas kani. Kani gagmay ra man di ba? 3 to 5.34. Kamay ra man na ang mga real. Di ba? Ang real is
daghan man tag na may mga dagko kay nga mga real, di ba? Mabutog million. Tag 6 digit before the decimal point, 6 digit after the decimal point. Kanang yung mga computations, di ba kanang sa mga physics ug sa kanang labi na sa physics nga mga computation. Usually importante kay na ilang mga decimal points. Moabot na og tag 10 significant digit, 20 significant digits. So kung nga na man gani, na kinahanglan na gid ka mo gamit og kanang E nga symbol, which is this one. Okay. So next is characters. Characters are kaning mga letters, no? So pwede sad siya digits. So the maximum length of a character constants can be one character. Isa ra gyud naka character ha. Characters and strings are different. Character is different from string. I will explain that puhon na, but keep in mind characters only contains one character. Okay? So character constant is a single alphabet, no? A single digit or a single special symbol enclosed within a single inverted comma. So single tanan. Padungog-dungog. Okay, so both the inverted comma should point to the left. For example, kani siya, no? Ing-ani dapat ang mo gini kasagari error, no? Kinay uban magamit og word, no? Word sa word sila magbuhat sa ilang code. Tapos ang word actually gina-convert na nila ing-ani ang ilang commas. Ingana, no? Kanang down facing ang isa, nya up facing ang isa. Di man na siya mudagan sa C. So make sure na pag-convert ninyo sa isa ka character, ang both sa iyang commas is nakaingana. So that is character constants. Okay, so diha lang sa ta next lecture siguro sa atong next nga meeting mag-explain na dayon ko unsa ning mga data types. So that is all for this lecture video and thank you for listening.